May bagal ang inflation o pamagtasing presyo ng produkto at serbisyo king bangsa in December 2023 king 3.9%, kumpara king 4.1% inyong November 2023. Palakya mo namang mababa ini, kumpara inyong December 2022 ay minamot pang 8.1%. Base king monitoring ng Philippine Statistics Authority, apin ni impeka mabagal ang inflation inyong milabas sa banwa. Ang average inflation mula Enero hanggang Disyembre 2023 ay naitala sa antas na 6.0%. King national level, kaya bilaring housing, water, electricity, gas at aliwa pang sangkanan ng pamagbaba king December 2023 inflation. Ito ay nagtala ng 1.5% inflation at 59.6% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng kuryente na may negative 7.8% inflation. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng LPG na may 3.6% inflation at renta sa bahay na may 3.7% inflation. Agpangpaking PSA, may ka-epekto mo naman kaya yung food and non-alcoholic beverages, gule, meat at kape. Samantala, karing rehiyon naman kilwala ng National Capital Region o NCR, kalupanan ng Central Luzon, madagal ko ng ambagin pa magbaba na ng inflation in housing, water, electricity, gas, makanyan mo naman ang presyo na ng gule, kape, fish at seafood. Bista man may bagal na inflation rate at yung pamagtasing presyo ng panyaluan, sasaing singla pamurin ng kaya katamong kabalen, kalupanan ng magtindang ulam ay Ronald Alcalde. Kalimitan kasi yung pagtaas ng presyo, yun ang mabilis. Kasi last time nga, katulad yung presyo ng sile, ang bili namin 100 per kilo. Yun, every week kasi namamalengke kami, this last Sunday, biglang nag 150 na. Pati yung mga gulay, pero yung ibang gulay naman mababa, hindi pare-pareho. Ngayon, iniisip ko naman, baka naman depende sa supplier nila. Baka yung supplier lang ang nagtataas, o di ka baka apektado rin minsan ng mga diesel, yung gasolina, petrol. Kasi pag tumaas yun, taas din dati yung bilihin. Agyang matas kano yung presyo na rin panyang kapakayang gagamitan, nakararagling itas yung presyo ng kayang tinto. Hindi na namin tinataasan. Kasi apektado na rin sila sa pagtaas yan. Pag tinaas pa namin to, baka lalong hindi na mabili. Kaya ginawa na lang namin by volume na lang kami para maubos yan. O as is pa rin. Tapos sometimes, ginagawa namin, instead na halimbawa, yung tinatakal namin, binabawasan na lang namin ng konti. Inya uling may kakamaling presyo ng panyaluan, lalati mo naman kanong kayang tubo. Nung kwentan, sasakto mo kanong panakitang daging pamagtinda para ka rin kayang 5 anak. King panaw na iti-diskarte kanong kailangan bang kanita misadsading kabiyayan. Basta at least, itong mga paninda namin, pagdating ng mga 2 o'clock, 2:30, nauubos naman halos. May natitira lang, pero pangkain namin. Kasi mababa yung presyo binibigay namin. Unlike doon sa mga competitors namin, pag mataas yung mga raw materials na, taas sila. Di ang tendency, yung mangyayari, matitira, alam mo, masisira lang. Kaya kami consumable within a day yung ginagawa namin. Ako, inkiya kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.